Sagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Kabisyo, mahilig ka bang kumain ng keso? Oo naman! Kasi maladaga ako eh. Ninangat-ngat ko lahat, pati lalaki. Ang daming sagot. Kayo rin mga lalaki. Hahay, damay na naman ang civilian. Ang trabahong ito, tagakain ka lang ng keso at maaari ka nang tumanggap ng sweldong aabot sa 50,000 piso kada buwan. O na yan! Ang trabahong ito ay inoffer sa isang website sa Amerika. Ang gagawin mo lang, kailangan lamang kumain ng iba't ibang uri ng keso bago matulog at i-monitor ang kanilang sleep quality sa loob ng 3 buwan. Ang trabahong ito ay inaalok ng Sleep Junkie, isang mattress resource website na nagbibigay ng in-depth sleep guides sa mga customers nito. Ayon sa website ng kumpanya, pinag-aaralan nila kung ang babaero? Hindi, ang European sleep theories na nagsasabing ang pagkain daw di umano ng keso bago matulog ay nagdudulot ng bangungot. Gagamitan ang data na makakalap sa Dairy Dreamers para sa malaman kung totoo bang iba-iba ang epekto ng iba't ibang klase ng keso sa sleep quality at energy levels ng isang tao. Ang trabaho ay bukas sa 21 years old pataas. Bibigyan ng smartwatch o fitness tracker na siyang gagamitin sa pag-monitor ng tulog. Ikaw, kabisyo, mag-a-apply ka rin ba? Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan po bang i-memorize yan? Sana hindi na magising. Ay, basic! Sibago! Hoy! Hoy! Pumaka! Morning ko! Morning, Tits! Kabisyo, Feel good morning! Martes, March 25, 2025! Sa oras na 7:33 ay kasama niyo na ang pambansang Angkol Dago! Kasama na ilang kung bakit ka nanonood ng radyo ang pambansang Tita Tanya Chinita. Tita, siya si Tita Max. Ganda ko si Chinita yan. Si Tita Max. Tita, siya si Tita Max. Chinitang tita ng La Radio Manila. Tita Max. With the pambansang Senior Pang matanda talaga yung tunog mo, no? Hindi man lang kami nakahype na pa. Pang ganun-ganon. Yan ang mga classic tawag dyan eh. Pag yan napatugtog, lahat ng mga senior sasayaw talaga. Good morning sa inyo lahat. Good morning, Mang Kanor. Gusto mo ba yan? Pero hindi mo kailangan ng racket, di ba? Sana hindi na magising. Ha? Bako. Alam ka, mga ganon. Alam mo, Koskol, as a cheese lover, go ako dyan. Cheese lover. Cheese lover. Nag-hoard ako ng lahat ng klase ng cheese. Talaga? Siya lang ang hindi cheesy sa akin. Oh, nakawawa!
lahat ng Cheesy lang cheese. siya pag gusto niya ng kemerut. Ganun ba yun? Basic. Bilang cheese lover si tita, mahilig na Bumili, sa kumain. kilaw. Oo. Pinapapak Pinapapak ko lang. talaga. Ginagawa kong charcuterie. Alam mo yung charcuterie? Charcuterie? Sino yan? Malaki na ba siya? Charcuterie board, di ba yung mga iba't ibang cheese, tas may mga Yung biscuit. marang may Oo, board, may tas uvas. lalagay siya Yes, doon, charcuterie. may grapes, Oo, tapos iba't ibang klase ng cheese, matigas, malambot. Ay, sobrang lambot. Oo, kasi gusto ko maalat-alat eh. Ayan. Pero pinakamasarap sa lahat yung cheese natin sa Pinoy, yung pasok, yung may tamis-tamis. Yun. Di ba kaya favorite natin? Ano ba? Ano Pag may favorite mo? natin yung queso na brand nung bata tayo. Ano? Luxury na yan eh. Hindi yung queso. Diba? Bata queso. tayo lumakita yung queso yung sikat eh. Ngayon kasi Queso. Eden eh, di ba? Meron ding, ano pa ba? Magnolia, meron ding gano'n. Ayan. Meron ding cheese dog. Grabe, iba yun. Ano favorite mo? Chismis, paborito ko yun. Ang mo talaga. Yun ang paborito ko, BJ. Gusto ko ng cheese mark dito. Sabi ko na. Alam mo gusto ng cheese, mapakis ka. Ano? 5, 4, 3. Pero pag si tita, nako, babayaran ka na ng 50K. Oh, Paul, gulo ako dyan. Kain ka pa dyan. Di ba ano lang naman, ang itetest ay, ang susukatin ay kung makakatulog. Oo, Ben? kung sinasabi sa studies na ang cheese daw ay isa sa mga sanhi ng bangungot. Bangungot. Oo. Matagal na ako binangungot. Nagising na nga ako eh. Kaya ko yan! Hindi, kasi talaga nag-snack talaga ako ng cheese eh. So maladaga ang tita. Oo. Pero hindi naman. Kita ka naman ng daga na cheese sa bagay. Sayang din naman gawin pain yung cheese eh. No? Oo, sayang ang mahal eh. Cheddar, no? Yung cheese? Yung daga. Yan! Mabalahibo! Yung daga? Yung cheese! Anong May cheese? bugbog! Yung daga. Yung cheese! Ang laki niya. Mas malaki pa sa pusa eh. Yung daga! Yung cheese. Yung nakita ko, ginaganyan-ganyan dyan sa... Maniwala na ako. Maniwala ka na. Kinakadkad. Kinakadkad dyan sa may Quiapo. Yung cheese? Yung daga! Hinalo sa hotdog! Yung cheese. Yung daga! Pag nakagat ka niyan, may leptospirosis ka. Wala! Ihi yun! Gumagawa ka ng kwento! Pasensya yung sitata niya, guys. Kasi kinagat niya ako eh. Tandaga! Ng cheese. Sinubo ni tita. yung cheese? Daga! Yak! Yung Sino daga. bang... Yak yung daga? Yung cheese. Favorite ko yun si Mickey Mouse. Na daga? Cheese. Corny. Kaya pala. Kaya pala masarap ang cheese. Yung daga. Yeah. Ay, paborito Paano hulihin? Yung daga. Yung cheese. Siyempre, ilagay mo lang Sa sa grocery. Yung cheese? Yung daga. Nakapasok. Peste yan eh. Yung daga. Yung mga babaero. Ay. Peste. Grab driver, Alan Sid Gingab. Uncle Alan Sid Gingab, salamat sa pagpaminaw. Salamat na, napalista ka na ba? Basic!